What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, it's been a long time na nagkaroon kami ng trip. And for today's video, kasama natin yung ating office mates and we're going to Matnog Sorsogon! I'm really excited kasi syempre, this is my first time going there. And talagang matagal namin itong inorganize kasama ng ating office mates. Time check, it's already 5:22 in the morning. So, medyo groggy pa tayo kasi wala pang tulog. Pero we're really excited. Ang energy ay sana nafe-feel nyo din sa inyong mga screens. Ay, may kasama tayo si John Lloyd. Uy, Meet Francis! Ayan, kasama natin siya. Ano bang i-expect niyo sa vlog na ito? A lot of fun, a lot of food trip, and of course, malalaman niyo din kung paano din kayo makakapunta sa Matnog Sorsogon. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! So, ayan siya. So, pagpasok mo, makikita mo, may mga, ayan, may mga sindikato. Kasama tayong sindikato. Ayan, there's Arlu. That's Denver, that's John. Hello, John. Hello, Mark. Andito. Ay, sino ba to? Si Con. And of course, si Jack. Ayun si Jack. Ayan. Si Kuya Driver. Eh, si Kuya Driver. Hello. Ayun, kita niyo si Francis. And so, samahan niyo kami. And of course, yung aking naging camera girl. Or it. Ayan, si Ira. Camera it. Si Ira. So, ano pa hinihintay niyo? Tara na. Excited na ba kayo, guys? Yes! Woo! Parang di naman excited. Parang nangaantok pa. O sige na. See you later. Bye! Sir, Hello! Boss! Dito kami. Ayan na, kasama natin si James. Hi! Luna. Okay, thank you po. Soto. Si Bicol. Ang pinakamalaki. Ay, puta! Card. Yeah, parang karaoke. Yeah. Makasama natin ang ating tita. Baka she will to this video. Ano kanya sa pito? Oh, paano Mars? Correct. Ang baby boy namin na mukhang daddy na. Ayan si Brian. And ayun si Jack. Tulog. So right now, nandito tayo ngayon sa Castilla, Sorsogon. And we're going to buy stuff. Yung mga kakailanganin natin for today's video. So ngayon, nandito kami sa Castilla Wet Market and bumibili na kami ng mga kailangan namin for today. Mga sibuyas, bawang. Laki ng pepino ko. Ducks. Sila nag-grocery. Ako, video. Ganda lang talaga. So, tapos na kami mag-grocery. Yan yung ating mga kasama. Thank you. Yay! Hindi na tayo Kaya yung dinala ko yung pinakabuo. Ano ko? So pababa na kami ngayon and we're excited kasi first time ni Arlu, di ba? Sa Sorsogon City. Maglaro tayo, hep hep hooray! Hep hep hooray! Kain ko lang kayo dito. Ah, sige pa. Okay.
So currently, merong event dito sa Sorsogon City Hall. 'Di ba? It's Ronda Pilipinas 2022. Oh, kumusta Mari ang first timer? Ang ganda ng ano nila, Kapitolyo. 'Di ba? Sir, kumusta ang experience mo so far? Okay, okay. Ay, ang ganda naman dito. So ngayon, nasa loob tayo ng Kapitolyo ng Sorsogon. Ang ganda dito. Correct. Ikaw yung si Luna Vlogs, pwede magpa-picture? Bawal. Bawal po. Sino ka? Ano na, kasi baka abutan tayo ng ano. Correct. At nagulat po ako at meron po tayong beer! Yeah! Cheers mga bakla! Cheers! Cheers! Ang pulutan namin ay tinapay. Breakfast of the champions. Si Arlo syempre as a lola. Watch out! Depend ko lang naman Nag-aaway-away na sila. I love it. Ganda ng angle, oh. Tingnan mo naman kung gano'ng ka-wide. Dakulao! Marunong na. Hi, Heart. Bahay ni Heart, ang ganda. Open. May luma siyang car. Mayaman ba talaga siya? Heart, if you're watching, sorry. Akala mo nang papanoorin ito ni Heart. Miss Heart, baka naman isang Gucci naman dyan. Uy! So may registration pala muna. Registration kasi the more entries, the more chances of winning. Diba? Raffle pala. Raffle. Kung nararamdaman. Ano po? Pighati. So we're going na. Thank you po sa tourism officers dito sa Matnog. Thank you so much po sa pag-assist. Sa mga ano po, sa mga gusto po pumunta dito sa Matnog, please do coordinate with their tourism officers. Yun lamang po ang masasabi ko. Thank you. Basta ako excited ng magwalwal. Excited ang friend kong si Jack. Of course. Diba? Paano yung excitement, Mark? Mare! Sige, sinasabi ko na nga ba? Si Batla, ito na. It's beautiful. Hello! Subic! Nakikita ko ng may low pressure area. Parating. Lubot. Yan na, pababa na ka. Ay, thank you kuya. Welcome to
ngayon sa Subic, Matnog Sorsogon. And at the same time, sobrang happy kami guys kasi sobrang ganda ng weather. Like it was meant, you know, na maging sunny for us up in here. And I'm really happy kasi I'm with my friends, with my office mates. Ang dami namin gagawin for tonight, for today, and for tomorrow. Because tonight, kami ay syempre magpa-party, we're going to celebrate. And at the same time, kakain. And we're gonna drink. Kami ay, you know, mag-chill lang talaga dito sa Matnog. And at the same time, magiging island boy and island girls muna kami for today's video. Tara, samahan nyo nga pala ako kung saan kami magsistay for today. Ayan. Very humble, very small lang talaga siya na parang kubo. And at the same time, nagdala din kami ng tent and at the same time, mga duyan. Kaya perfect na perfect. Pwede ko guys magdala dito. Ayan. Samahan ko kayo pala. Halika dito. Halika, samahan ko. Yes! Ayan, so yan ang pagsistayan namin today. Very small na kubo and at the same time, hindi naman kasi talaga kami magsistay dyan. Kasi lahat kami ay iinom at kakain lang naman dito sa labas. Dito. Very small, very humble and at the same time, perfect na to sa mga barkada. For only 2,500 if I'm not mistaken. Pwede nyo na pong i-contact si Kuya Boy Resort on Facebook. Yeah. So, very small lang talaga. Ay! Pasok kayo, ayan. So pagpasok nyo, meron tayong mini hallway dito. Ayan. Oh. And may CR. Siyempre, kailangan yan. May CR. Paano tayo you know? Ayan. Keme. Oy! May water. Diba? Important ang water, guys. And, pwede na dito magstay ang inyong mga friends. Sino ba ang kasya dito? Pwedeng 4 or 5. Tsaka depende din sa body size niyo. Kaya ako ay magte-10. Okay na? Okay na? So, yung cameraman ko, yun ang gusto niyang ipahiwatig na mataba po ako. So, ayun. Yun lamang po ang aming pagsistayan for today's video. Yan. So, magluluto na din kami. And kasi time check, it's already 10:58 in the morning. And medyo gutom na, galing pa sa work. Nagluluto ngayon sila ng pusit. And mag-iihaw na din ng liempo. And meron tayong binaling roasted chicken. So ngayon, magluluto na sila, hindi ako. Wala pa tulog. Bakit napaka-energetic mo ngayon? Compared to normal. Oo ba? Alam ko, ang tamat mali, pero ako yung sabog na. Uy, sanay na sanay. Uy! Nice pusit. Nice pusit. Uy, may macho! Uy. Kahit di pa luto ang kanin, pwede nyo na akong ulamin. Siya talaga ang magiging star ng vlog ko for today's video. Oh my God. True. Yung pusit? Pusit? Ito, pusit. Parang pusit. Ano yan? Ito na, pusit. So ito, buisit. Ay! Joke lang. Oh, kisang-kisa na ako kanina pa. Nauna ka pang maluto. Doc, kumusta po yung pasyente natin, Doc? A few moments later. Your love is so sweet and it knocks me right up from my feet. I
Mga manginginom. Cheers! Oh, wait. For love, for money, for sex. Kasi swimming naman muna kami. Kasama natin yung ating mga friendly and shit. Uy, malamig! Para tayo nasa Borat eh. Oh! Sabi ko magpipicture te, asan na? A few moments later. Time check, it's already 5:24. Kasama ko si Mark and si John. And we're cooking inamo. Nagluluto na kami ngayon ng aming dinner, which is, ano ba dinner natin? Yan. Iyaw na isda, napakalaking pusit, and nagluluto tayo ng Adobong pusit ba? adobong pusit. Nagluto tayo ng adobong pusit. So proud of myself. May dauling. And here's Arlo. He's drunk. Sorry. Kami nahingawan kasi we cooked for this bitches. Update natin sa adobong pusit. Kumonti siya. Pwede ito maging pulutan na lang. Ay, parang pulutan na lang ito, te. Welcome to si Bruna's vlog! So, for today... Ababawon. So kakain na kami. Ang liwanag naman ng ilaw na kain na kami for today's video. Yung iba wala na ano na, borlogs na. Oh my gosh. Hindi kami na lang mag-enjoy dito. Sayang yung 2,000, no? So true, bahala ka. Ayaw. Artista yun yun! Ano yun? Exciting pala! Mojito with labanos. Sorry. Okay, mambalan. Right now, after eating dinner, we are pa-English pa kasi. Naririnig tuloy. Basta pakakain, uminom na kami. And nagpapaka-shikep, you know. Kasi I am, so... Sakit sa mata, babe. Mo. So anyway, so we're gonna drink na lang. And see you guys tomorrow. The next day. Morning! Ano ba yan? Hair ko, stress pa. Ayan. So, ayan, dito tayo natulog kagabi. In our tent. And sila, feeling ko tulog pa sila dun sa room. Ayun. Medyo naantok pa tayo guys kasi noong oras na din tayo nakatulog kagabi. Kasi ang dami nating kaganapan. I think they're preparing for breakfast na. Let's see kung anong ginagawa nila doon. Ang maganda dito guys sa Subic, pwede nyong gamitin yung kanilang kitchen area. Pwede kang gamitin na stuff na pwede mong rentahan. Good morning po. Good morning, boss. Good morning, Mark. Ay, mabait naman. Pero mapayat na lang hotdog. Ubus na ang hotdog. Ako 3 hours. Ang sarap naman ng hotdog mo, Mark. Punta natin kung anong kaganapan doon sa loob ng room.
morning. Let's check out the other guys kung anong ginagawa nila. What are you guys buying? Hot water. Hot water. What? Hot water. I need to have a morning coffee, and so I had to buy hot water. What brand are you drinking, man? Just the normal 3-in-1 instant coffee. Kaming arte. Kaya lang naman pala. Kala ko ba naman kung ano, brewed or what? 3-in-1 is kape, uy! Tayo magiging pretentious for today's video. So, ang daming guys na mga kaganapan. Video-video nga tayo. Wow! Napakaganda ng dagat dito guys sa Subic, Matnog. Grabe, look at the beach, the sun, the people. Yeah, may mga naglalaro na agad early in the morning. Ayan, naglalaro sila ng volleyball. Volleyball? Volleyball ba? Volleyball yun, tanga. Marami na din nagsiswimming. And everyone is actually having fun under the sun. Dead man na minsan kung iitim, just guess. Minsan lang naman pumunta dito sa Subic. Kumusta naman so far ang ano mo dito, be? Masaya. Basta at pag ganito talaga masaya. Ito lang hindi masaya. Hindi mahilig sa dagat. Napaka-peaceful, diba? Na-realize ko na yung for me, yung rurok yung happiness is peace. Kung ganitong nasa, when I'm with nature, kung nasa beach ako. Taray nung rurok ng kasiyahan. Oo, ay peace talaga. Parang kalmado lahat. Right. Parang ano, Parang nothing's no worries. wrong in the world. No worries. For the rest of your day, it's a problem-free philosophy. Hakuna Matata. Yan, tulong natin. Uy. So ayan, magpe-prepare tayo for breakfast for today's video. Ayan, so naglatag na tayo guys ng ating banana leaf as usual. Para naman it's earth-friendly. And at the same time, ayun, ubos na kasi yung aming disposable plates. So yun lang talaga yung rason guys. Kapag napunta kayo dito guys sa Matnog, sa Subic Matnog, meron kayong mabibilhan na mga ganito and at the same time, marerentahan din yung ibang mga utensils. Tayo magaganito for today's video. I was so scared to face Gutom na ba kayo? Oo. Ano pa inatay nyo? Yeah. Kaya pinili namin yung sid eh. Alay. Ito, hindi list. May ligsisid kasi dyan. Ito yung hotdog. Top nung ano, Dili? No? Hindi siya maalat. Boodle fight na nakakutsara. Punyeta, ano ito? Masarap! Masarap ko! A few moments later. Gutom sila. Grabe kagutuman. So ngayon papunta na kami sa boat. Ayan si Okea. And
Let's go island hopping! Let's go! Ayan sila. Ano yung bangka? Si Okya. Approve. Ayan, so papunta na kami sa island hopping with our friends. Hello naman kayo, guys! Ingat! Alright, so nandito na tayo ngayon sa Huwag Lagoon. We're going to feed some fish. Ano yan? Nagtitinda siya. Magkano yung ate? 150, depende. Yung mga ninakaw, yung... Denver, bawal ka. Oy, Denver! Bawal dito si Denver. Denver. Bawal na pumasok ang lasing. So magfi-fish feeding tayo ngayon dito sa Huwag Lagoon. Dito lamang yan, of course, sa Subic, Matnog Sorsogon. Yes, Matnog. So dito guys sa Huwag Lagoon, 200 pesos lang po. Tapos meron na kayo guys na pang feed sa fish. Ayun. So 200 pesos per boat. Pwede na yan, di ba? Pero kung gusto mong mag-swimming with the fish, 200 pesos din, di ba? Per head. Kung gano'n kakayaman, go, laban. Ayan pala yung mga isda, be. Ayan, tingnan natin. Ayan yung mga isda. Pride Month! Porket andyan yung... Ayan na, mga fishes! Ay, grabe, ang dami. Diba fish whisperer ka? Go, Mare. Pinakawalan niya. Dito yung ano, sobrang lalaki. Oh my gosh! Mga pating. Wow! Oh my God! Ano yun ba? Uy, ano yun ba yun? Parang may ano, may sunga ito. Yan yun. Unicorn! Unicorn fish! Ano yan? Unicorn fish! Ingatan nyo si Denver. Si Denver ang asset natin dito ah. Nakatakot yung asset na yun. Ay, sorry. Si Denver ang ano natin. Pagod yan. Hilong-hilo na, bro. Paano hilo, be? Ay! Ano ba yun? So ngayon, we're back and we're going to eat sinigang because Sino magluluto? we're hungry. Mare, are you okay? Tulala. Thank you so much po, kuya. Kakain na naman kami, guys. Wala kami ibang ginawa dito kundi kumain, uminom, kumain. So, it's the island life for me. Yan, kakain na kami. Gutom na yung mga baklang yan. Ano ba tama? Ano yun? Grabe ka kagutuman. Lahat yan. Ha? Matakot ka sa curly fries. Hindi na curly fries. Diba? Hindi ba so, ang pangit. Kasi para mga...
Okay na. Alright, so now, tapos na kami mag-ready and prepared na kami to go home. Sadly, we have to go home na. Pero I wish na sana makabalik pa kami dito sa Subic, Matnog, dito sa Sorsogon. Ayan, so medyo kailangan na namin umuwi kasi may work pa kami bukas, o diba? So kaya excited ako sa mga magiging adventure namin for the next and following days, months, and years to come. Kaya excited ako for another adventure. Kaya, ayun, dito na po nagtatapos ang aking vlog for today. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!